Chinabank PLDT bills online. How to pay your PLDT bills using Chinabank Online Banking. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon, gamit ko yung computer ko and mag-login ako sa Chinabank Online Account ko. And nagkaroon ako ng Chinabank Online Account nung nag-open ako ng bank account sa Chinabank. Nag-fill out na rin ako ng form kung saan nilagay ko rin yung gusto kong username for my Chinabank Online Banking. And pinakita ko yung mga details or yung mga nangyari dito sa link sa video sa taas. So ngayon, nandito ako sa website ni Chinabank. That's chinabank.ph. Ito siya. And bala ko magbayad ng bills gamit yung Chinabank Online Account ko. Ang babayaran ko ngayon is PLDT. Pero pwede nyo ring bayaran yung ibang bills nyo like sa water or sa electricity bills ninyo. So ngayon mag-login na ako. As soon as makapag-login ako, ang maganda sa Chinabank Online Banking, makikita mo na agad yung balance mo. So hindi mo na kailangan pumunta sa bangko or hindi mo na kailangan mag-check sa ATM machine. Kung ang gusto mo lang naman is malaman kung magkano yung laman na account mo. And since magbabayad ako ng PLDT bills, dito sa bandang taas, click ko tong transactions and then pay your bills. Dito sa bills payment sa Chinabank, may option ka na i-enroll yung bill mo sa Chinabank or pwede mo rin naman siyang hindi i-enroll. Kapag i-enroll mo siya, pupunta ka muna sa Manage Billers. Ito siya. And then lalagay mo rito yung name. Let's just say PLDT. And lagay ko rito kung ano yung nickname ng biller. Sa akin, ang nilalagay ko pag nickname is ano yung bill. Like dito, pwede PLDT, Meralco, Maynilad. And then, sino yung may-ari ng account or kung kanino nakapangalan yung biller na yon. Yung subscriber number naman, makikita to sa bill ninyo sa PLDT. So, ito siya. Ito yung PLDT bill ko and itong account number. Ito yung subscriber number na dapat natin ilagay sa Chinabank. So, ngayon, ilalagay ko rito yung account number ko sa PLDT. Ito na siya. And then, for biller category, telecom to. So, iba-iba yung category dito. Pwedeng cable, pwedeng utilities, nag-fall dito yung water bills or yung mga electricity bills. So, click ko tong register biller. So, dito nagpakita yung list of standard billers. So, search ko dito yung PLDT and click ko tong search. And ito siya. So, register ko to. And ilagay ko ulit dito yung nickname na nilagay ko kanina. And account number, ilagay ko rin dito. Ito na siya. So, click ko yung continue. So, dito tayo sa confirmation details. So, kailangan kong ilagay yung one-time password na ma-receive ko sa phone as well as my user ID dito. So, lagay ko muna yung user ID ko. And ito rin yung OTP na na-receive ko sa phone. And click ko yung submit. So, biller registration successful na daw. So, ngayon, punta na ulit ako sa pay your bills. Pumunta ako dito sa transactions and then pay your bills. Dito, tulad ng sabi ko kanina, meron kang dalawang option. Pwede kang magbayad sa enrolled billers. Yung pag-enroll na ginawa natin kanina, once lang siya gagawin. So, next month, kung magbabayad ka ulit, gamit yung Chinabank Online Banking mo sa PLDT, pagka-click mo ditong enrolled billers, magpapakita na agad yung bill na in-enroll mo. Pero kung wala ka pang ine-enroll dito, let's say one time ka lang naman magbabayad sa account na yon, pwede kang pumunta sa no na section. And then, pwede ko siyang i-search. Click ko itong look up. And then, PLDT. And click ko yung search. So, magpapakita na agad siya dito. Click ko itong select. And, kailangan ko pang manually ilagay yung account number. So, yun lang yung catch. Kapag hindi mo in-enroll yung bill and expected mo na babayaran mo siya every month, ibig sabihin, paulit-ulit mo siyang babayaran, every month, ilalagay mo ulit yung account number dito. And prone, or pwede kang magkamali kapag manual mo lagi ine-enter yung account number. Kapag kasi mali yung account number na nalagay mo rito, ibang bill din yung mababayaran mo. So, possible sa ibang tao yon. So, make sure lang na lagi mong in-enter yung tamang account number dito. So, yun yung advantage kapag in-enroll mo muna yung bill. Again, once lang siya gagawin. So, balik na ako sa enrolled biller. Kinlik ko yung yes. Ibig sabihin, dun lang ako sa enrolled billers ko ako magbabayad. So, click ko tong in-enroll kong bill kanina. And automatically nagpakita dito yung account number ko sa PLDT. So, hindi ko na siya kailangan i-enroll or idagdag manually every month. And hindi na rin ako magkakamali kasi na-double check ko na to and tama naman nung in-enroll ko yung bill.
And lagay ko dito yung amount. And then for pay from, isa lang naman yung account ko sa Chinabank. So by default, andito na siya. For payment type naman, meron ditong pay now. Pwedeng recurring, pwedeng scheduled. For pay now, ibig sabihin, as soon as matapos ko itong ginagawa ko, I'm expecting na sana mag-reflect to agad soon sa side ni PLDT. While yung recurring, like sa PLDT bill kasi natin every month may bill tayo, diba? So, pwede natin iset automatically na every month kusang magbabayad si Chinabank Online sa PLDT. So, hindi ko na kailangan gawin to manually. Naka-set up na siya automatically na magbayad monthly kapag recurring. Like dito, pwede ko gawin siyang monthly. Ganyan siya. For scheduled naman, advance payment lang to. So, iset mo kung kailan mo gustong mag-reflect yung transaction date or kung kailan mo gustong mag-initiate yung transaction. So, sa akin gusto ko pay now. And then, for remarks, lagay ko na lang dito is November bill. Ayan siya. And meron ditong reminders or mga notes na magandang basahin nyo na rin. And kung may questions kayo about kung kailan to mag-reflect or kailan to mag-credit sa side ni PLDT, nakalagay dito na your biller account will be credited 2 to 3 banking days after payment is made. And yung biller daw is i-honor kung kailan nangyari yung transaction as the date of payment. And it will be reflected sa billing statement natin. And dito rin, na kapag yung payment is ginawa after 10:30 p.m., it will be considered as the next banking day's transaction. And then, basahin nyo na lang yung the rest na information dito. So, sa akin, proceed na tayo and babayaran na natin to. So, click ko itong continue. And nandito tayo sa part kung saan kailangan i-confirm yung details. Again, dapat tama yung account number and also yung amount na babayaran natin. And tama naman siya lahat. So, lalagay ko na dito yung user ID and yung OTP na na-receive ko sa phone. And click ko tong submit. And meron ditong transaction with reference ID 5363842 processed successfully. Sa inyo, kapag may ginagawa kayong online transaction, lagi nyo isa-save yung mga reference number, confirmation number, or any number as support dun sa ginawa nyong transaction. Just in case kasi na magkaroon ng issue like hindi nag-reflect sa side ni PLDT yung payment pero nabawasan yung account ninyo, pwede kayong mag-report sa Chinabank Online Banking and provide this reference ID as proof na ginawa nyo nga yung transaction or yung pagbayad ng bills online. Or mas maganda rin na picturean nyo na lang tong buo or i-take nyo yung screenshot nito para ma-save nyo na rin yung reference ID. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!